Hello guys, hello everyone. This is me again, Benito Galesco, and today's video is syempre, makeup pa rin. Pero meron akong bisitang hinihintay ngayon at siya yung may makeup pa natin. Gusto niyang makeupan ko siya ng very simple nude makeup. So guys, samahan niyo ako, okay? Okay guys, ngayon maglalagay ako ng foundation. So, ang gustong makeup ng friend ko is very light nude makeup. Sana ma-achieve natin yung makeup na gusto niya. So, ngayon, ang ginagawa ko is naglalagay ako ng foundation, pinapantay ko lang. Ayan, and then, after nating ilagay itong foundation na to all over her face, ang ilalagay natin is concealer. Lalagyan natin ng concealer yung mga part na gusto nating ma-highlight. I-blend lang natin ng mabuti kasi yung mga part na hindi natin nilagyan ng concealer, yun yung i-contour natin mamaya. Ito yung loose powder na gamit ko from L'Oreal para magmukha siyang matte finish after natin maglagay ng foundation at concealer. After natin maglagay ng loose powder, maglalagay tayo ngayon ng eyebrow. At ang gamit natin is Benefit. Sa unahan, ang nilalagay ko is light brown, and then sa pinakadulo ng eyebrow, ang nilalagay ko is yung dark brown. Ang eyeshadow na gamit ko is NYX Contour Intuitive palette. At ang base natin is yung very light peach niya. Itong palette na to is kumpleto na. Meron na siyang highlighter, meron na siyang blush on, at pwede mo na rin siyang gamitin pang contour. So, ito lang yung gagamitin ko sa kanya. Okay? So, sana ma-achieve natin yung gusto niyang makeup na very light nude makeup. At syempre, wag natin kakalimutang lagyan ng ating lower lash line. So, ito yung palette. Ganito yung itsura niya. Ito yung light at ito yung dark. Ito lang yung ginamit kong dalawang color na to sa kanyang eyeshadow. Ayan. Ngayon, parang kinukontour lang natin yung mata niya. Keep on blending lang, guys. Kasi ang gusto nating ma-achieve is very light nude makeup. So, blending is the key. Kailangan lang natin na maging patient sa pagbiblend. Kasi, yun yung secret para ma-perfect natin yung ating makeup. I-blend natin ng mabuti yung dark color eyeshadow na nilagay natin. And then, i-blend natin tong light color eyeshadow para i-highlights yung ating eyelid at brow bone. Ayan guys, kung napapansin nyo, 'di ba? Ang laki ng pinagkaiba nung kanina na hindi pa siya naka-highlight compare ngayon na na-highlight na natin siya. Okay guys, huwag natin kalimutan na ang kanyang lower lash line. Half lang yung nilagyan natin kasi yun yung nakikita kong bagay sa kanya. Ngayon, maglagay tayo ng face powder. Pwede ring banana powder or loose powder kung ano pong available na meron kayo dyan. Dati gumagamit ako ng Johnson baby powder. Kasi yun lang yung meron ako.
para mukha siyang matte finished. Dahil naglagay tayo ng cream foundation at concealer. Ngayon, mag-contour tayo gamit ang same palette. Next contour. Ayan. Ang ginamit kong pang contour is yung ginamit kong base sa kanyang eyeshadow. Yung light peach. Then, maglagay tayo ng eyeliner. Sana nagustuhan niyo itong makeup na to at sa mga nanood. Guys, thank you so much for the support. Sana huwag kayong magsawa at thank you again. Ayun. Thank you sa panunood niyo guys. Sana nagustuhan niyo itong video na to. Yun lang. Thank you so much.